Then view product lang natin siya. Pwedeng itong view product yung pindutin natin. Or itong yung permalink niya. Pero pipindutin ko is yung view product. Check natin kung working ba yung nilagay natin na variation sa ating e-commerce website o sa Wordpress na ito. So yung guys, welcome ulit sa channel ko. Tuturo ko naman sa inyo ngayon kung paano maglagay ng variation products sa ating e-commerce o Wordpress website. Katulad na nakikita ninyo, yung product na to may variation na LG201 to LG205. Ngayon, nagawan ko na siya ng layout sa ating Photoshop. Ayan. Na-upload ko na rin siya dito. Yung categories, and then yung photos, and then yung other photos. Ayan. Para magawa tayo ng variation, pindutin natin yung variable product sa product data. And then punta tayo ng attributes. And then mag-add lang tayo. And then type natin yung design. And then the product natin is LG 20125. LG 201. And then yung separate natin is ganyan. LG 204 and LG 205. Ngayon, check lang natin to. And then, save attributes. Ngayon kung na-save na natin siya, at save na rin ng data, punta tayo ng variations. And then, create variations from all attributes. Ayun yung nilagay natin kanina. Click na natin yung go. And then, okay. Then, okay ulit. May ibang variation tayong naidagdag. Ngayon, check natin yung pinagayahan natin ng website kung magkano yung presyo nila. So ayun, pares naman yung mga price nila. I-add na lang natin. SKU niya is LG201. Then yung pictures niya.
Ayan, save changes lang natin siya. So ayan, publish natin. Then view product lang natin siya. Pwedeng itong view product yung pindutin natin. Or itong yung permalink niya. Pero pipindutin ko is yung view product. Check natin kung working ba yung nilagay natin na variation sa ating e-commerce website o sa Wordpress na ito. Okay. So yung guys, working naman yung ginawa natin na variations. Ganun na kasimple maglagay ng variation product sa Wordpress. So ayun, may variation product sa Wordpress. So ayun.